What's up mga buddy? This is your Badi on your screen again and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, hindi muna tayo masyadong magdadagalaw kasi medyo di maganda yung pakiramdam ko. So dito, magsisit-in vlog muna tayo at i-story ko sa inyo kung ano nga ba ang nangyari, ba't ako napunta sa ganitong kalagayan ngayon na naging dumami na yung subscribers ko. Gusto mo ba yan? Kapag gusto mo yun, syempre, tara na! Pasok! Intro! So, ayun na nga mga buddy, no? So, alam niyo naman na ako ay nagsisimula pa lamang sa pag-YouTube. At salamat nila Kuya Roy dahil dumami yung mga subscribers ko at sa Bisaya Vlog Squad. Thank you sa inyo mga buddy. Pero talaga noon mga buddy, nag-start talaga ako mag-YouTube since I was grade 11. May old YouTube channel ako. Ito yun, no? Yan yung old YouTube channel ko. Nasa Mindanao pa ako nun mga buddy. Nasa Mindanao pa ako niyan. Ang mga vlogs ko dyan mga nasa bukid. Nasa bukid lang kami kasi syempre, taga-bukid kasi kami doon sa Mindanao. Medyo malayo kami sa city. At medyo mahina din ang signal kaya medyo madalas lang talaga ako makapag-upload. Yun. So ayun, I'm trying my best. I've given all my best sa lahat ng aspeto sa pagba-vlog, sa pag-i-edit, sa pag-upload ng video is very struggle talaga doon mga buddy. It's napakahirap. Sobrang hirap. Alam nyo ba? nung every time mag-upload ako ng video sa old YouTube channel ko noon, nagsa-start ako mag-upload ng video sa amin alas 11 ng gabi, 11 PM ng gabi. Tapos matatapos ako mag-upload niyan 7 AM na ng umaga. Wala kasing signal sa amin mga buddy. Tapos sa lugar na ina-uploadan ko ay nasa taas ng bahay namin. Hindi taas yung basta 'di ba bukid din sa amin. 'Di ba bukid sa amin, bukid. Bahay namin tapos sa tuktok ng bukid may may maliit na bahay. Tawag dun sa Bisaya papayag. May payag ako doon at doon ako nag-upload magdamag. 11 PM hanggang 7 AM. Di ako natutulog. Ginaganon ko lang yung cellphone ko. Dapat hawakan mo yan palagi. Dapat naka-on yung screen palagi kasi kapag di yan naka-on, magba-back to zero. Napakalag kasi doon. Kaya yun, I'm so happy every time nakakapag-upload ako ng video at may napapatawa akong mga tao doon. Kasi may natatanggap din naman ako mga compliments like, grabe, ang saya. Like, nafe-feel down nila yung mga buhay nila noon. At ayun, it's a big pleasure. Alam kong kahit konti lang, umaabot lang mga views ko noon ng 100. Pag umabot na ng 100 views yung vlog ko sa YouTube noon, like, grabe, napakasaya ko na. Nag-uumapaw ang aking saya. Like, YouTuber na ako, napakadami ko ng views, 100 views. Yun, napakasaya ko noon. At ayun, sige lang ako ng pag-vlog, pero minsan, di ko talaga na-upload kasi nasushort ako sa load. Like, load ko noon, 50 pesos lang. So, 1 gig for YouTube. 1 gig for surfing, so 2 gig. Tapos yung video na ina-upload ko ay umaabot ng 3 gig. Hindi talaga nagkakasya. Kaya yun. Madalas na lang ako nakakapag-upload. Ay hindi, madalas ba? Or minsan na lang ako nakakapag-upload. Pero, okay lang naman nun. Okay lang din naman kasi I'm still happy on that day. Kasi, alam ko, it's a part of the part of the process. That's why I'm still dreaming. Sige, upload lang ng upload, pero yun lang. Nung pumunta na ako dito sa Bohol, dito na nagsimula yung mga medyo opportunity. Pumasok pa yung opportunity.
Kasi, hindi pa pala opportunity yung pumasok. Struggle pala. Kasi yung old YouTube channel ko, ay nawala. Nag-swap kasi ako ng mama ko ng phone. Ako at yung mama ko nag-swap kami kasi yung phone, itong ginagamit ko ngayon, phone to nila mama kasi medyo maganda yung camera. Nagva-vlog ako, so binigay nila sa akin. So yun, pag swap ko ayun, nag-reset ng mga phone. At ayun, pag login ko sa Google account ko, ay di ko na ma-open yung account ko. Nakalimutan ko na ang password. At ayun, wala na. Nagunaw ang aking mundo. Like sabi ko sa sarili ko, ayoko na mag-YouTube, di ako bagay mag-influencer. Kasi parang ayaw ng Panginoon parang ayaw ibigay sa akin ng Panginoon tong career na to. That's why nawalan na ako ng pag-asa nung nawala yung YouTube channel ko kasi grabe yung effort na binigay ko sa YouTube channel ko noon like kumakanta ako, nagva-vlog ako, like ginagawa ko ng diary yung YouTube channel ko noon. Tapos mawawala lang sa isang iglap, sa isang pagkakamali lang, pag-reset ko ng cellphone ko. So yun, wala na. Sabi ko, ayoko na, stop ko na to. Magpo-focus na lang ako sa pag-aaral ko. Pero I thought that was the end. At one day, nag-open ako ng TikTok. Ano ba itong TikTok? Kasi noon, ang TikTok, napakadaming nagbabash Napakadaming tao na, huwag kang mag-TikTok. Anong mangyari? Huwag kang mag-TikTok. Pero ngayon, ang lakas na nilang sumayaw sa TikTok. Ang galing na nilang, twerk ba? Kaya yun, nag-open ako ng TikTok, tapos ako madali lang pala, napakadami palang tao dito sa TikTok. Sabi ko, napakadami palang tao dito sa TikTok, no? So ayun, nag-upload ako na video ng kami at yung kapatid ko. Like, ito yung unang upload ko na medyo nag-boom. Hindi ko na-expect na mag-boom. Ito yun, no? So yan yung unang video na naggrabe. Hindi ko na-expect na, ang bilis naman dumami ng views. At ang bilis dumami ng followers ko. Like, di ko alam na yun na pala ang simula ng bagong mga opportunities na papasok sa buhay ko. Like, grabe, nagsimula ako sa wala sa TikTok kasi 30 followers lang ako nun eh. Tapos, umabot ka agad ng 100,000 followers in just a month. Like, amazing! So, ayun, sige na, upload lang ako ng upload. Kaso yung mga TikTok videos ko is mga Bisaya talking. Like, mga tips in Bisaya word. Tapos, nagpo-focus muna ako sa TikTok, tapos hindi pa ako nagawa ng new YouTube channel ko. Pagkatapos nung medyo dumami na yung nagre-request sa TikTok ko na gumawa na ako ng YouTube channel. So gumawa na ako ng bago. At ayun na nga, dito na pumasok si Kuya Roy. Like one day, isang araw, si Kuya Roy, ako ay nagla-live ako sa TikTok 9 to 10 PM everyday yan. Na-shock ako one day, there is a man who gave me a coin. Ang coin ba kaning murag star pag kung sa Facebook ba parang stars. So binigyan ako ng coins ni Kuya Roy at nag-pop up sa screen ko like tingning. Tingning. Hala. Sabi ko medyo maldito. Legit ba to? Sabi ko, legit ba to? Seryoso? Kuya Roy, kung totoo ka man, baka naman paampon. Gusto ko na mag-glow up. Yan yung sinabi ko noon. Like, grabe, napakaingay ko talaga sa live noon nung andun si Kuya Roy. Like, Kuya Roy, baka naman. Pamanin mo na ka. So, ayan. Doon, finalo na ako ni Kuya Roy at finalo ba ko na siya. Ayun, medyo nagkaano na kami. Medyo meron na kaming communication. At alam niyo naman na idol ko sila Kuya Roy. Kasi Bisaya sila eh. So, yun.
Pakalipas ang ilang buwan ng paghihintay, like, pangungulit sa kanila, pumunta na sila dito sa Bohol. At ayun na nga, dumating na yung araw na nagkita kami ni Kuya Roy. Ito yung vlog na yun, oh. Ting! Yon. Yan yung vlog ng unang pagkikita namin. Like, amazing. This is it. This is it, Pansit. And that's the day that my journey in vlogging has changed. Thank you, Kuya Roy. Kaya yun, napasama na ako nila dito. Kasi nung last time, sabi ni Kuya Roy, nung nagkita kami, di ba, nagkita kami noon sa Tubigon, noon sa aming lungsod. So pagkatapos namin doon, sabi niya sa akin na, di pa naman to ang last na pagkikita natin, di ba? Oo, syempre naman, sabi ko. So yun, inimbita ako ulit ni Kuya Roy na pumunta dito sa Corelia, dito sa sa bahay nila Kuya Glester. At ayun na nga, doon na nagsimula ang strong connection namin nila Kuya Roy. At doon ako nakapag-vlog ng marami kasi ngayon pinastay nila ako dito ng ilang weeks or magmamonths na nga ako dito eh. Sobrang bait nila. They are well. I am welcome here. Welcome na welcome ako dito, like they love me so much. Napakabait kasi nilang tao. That's why ngayon nakikita nyo ako ngayon sa vlog na to. Thanks to Kuya Roy, the struggle of myself has paunti-unti nang nababawasan. Paunti-unti na. Because this will be the time that my life will change. Yes. Hope you like this video. And to all my buddies out there that have dreams, laban lang. Because there will be time that you will shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. So thank you so much for watching this video. Peace out.